Dies irae, dies illa, solvet seculum in famiglia. Bago natin simulan ang kwento, gusto ko lang i-shoutout lahat ng mga taga-Samar. Shoutout sa lahat ng mga Bisaya at Waray. Nakakatuwa na marami pala tayo dito sa channel na to. Yun lang. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ni Kuya Mar at ng buong pamilya niya. Taong 1985. Palapag, Northern Samar. Itong mga panahong ito, sa Palapag pa nakatira si Kuya Mar. Kung maaalala nyo si Kuya Mar, ito yung may tiyahin na mangkukulam sa kwento kong bibig. Bago-bago lang yun, pero ilalagay ko yung link sa ibaba para mapanood ninyo. Sa lugar nila Kuya Mar, halos magkakakilala na ang mga tao doon. Medyo liblib kasi yung lugar nila tapos konti lang yung mga nakatira. Karamihan pa doon kamag-anak nila. Nung fiesta sa kanila, may mga iilang bisita na pumunta sa lugar. Medyo maraming tao nun. Kadalasan naman sa mga probinsya kapag fiesta, marami talagang dayo. Bawat bahay sa kanila merong kanya-kanyang handa. Pero ang pinaka-engranding handaan noon ay doon sa kapatid ng tatay niya na kung tawagin ni Kuya Mar ay Taestong. Ayon kay Taestong, maganda kasi ang huli niya ng taon na yon. Kaya naman yun ang kanyang pasasalamat sa lahat ng biyayang natanggap niya. Itong si Taestong, sikat na maninisid sa lugar nila. At bukod sa pagiging kilalang maninisid, sa angkan nila Kuya Mar, ito ang kinatatakutan. Dahil magaling itong maglagay ng lason sa iba't ibang putahe ng pagkain, alak, tubig, ultimo masisinghot mong hangin, kaya niyang lagyan ng lason kapag malapit ka sa kanya. Kaya talagang halos lahat ng nasa lugar nila, takot na takot sa angkan niya. Pero pagdating naman sa kamag-anak at kaibigan, todo kong protektahan ito ni Taestong. Mahilig pa itong magbigay ng kung ano-anong pangontra pagdating sa lason. Ayon dito kay Kuya Mar, merong kaibigan tong si Taestong na dumayo din ng fiestahan. Parting Palapag din yun pero malayo sa lugar nila. Kwento nito, minsan siyang nakipag-inuman doon sa kababata ng asawa niya. Noong wala pa yung alak, kung ano-anong klase ng pagkain ang inaabot sa kanya. Kahit gusto niyang kumain, hindi niya magawa. Kasi pakiramdam niya, nangangasim yung sikmura niya eh. Kaya ang ginawa niya, puro prutas na lang yung kinain niya. Nung dumating na yung alak, unang-unang tagay nun isinaling sa baso. Tapos sa kanya unang inabot. Paghawak na paghawak niya sa basong may lamang alak, nabasag ito. Tapos pakiramdam niya, lahat ng ngipin niya nangingilo. Bigla niyang naalala na ang payo sa kanya ni Taestong na kapag merong masamang senyales siyang napansin sa paligid niya, lalo na kapag nasa mga handaan siya, wag na wag siyang kakain o iinom ng kahit na ano. Dahil maaaring may lason yung mga yun at pwede niyang ikamatay. Lahat ng nasa harap ng kaibigan ni Taestong nung mga oras na yun, gulat na gulat. Tapos hindi nila alam ang sasabihin nila kasi napahiya sila eh. Akala nila basta-basta lang yung taong yun. Kaya ang ginawa nila, hingi sila ng hingi ng pasensya sa kaibigan ni Taestong. Tapos sa galit ng asawa niya sa kababata nito, binantaan na kapag inulit nila yun, uubusin ng angka nila yung pamilya nila. Matapos yun ay umuwi na lang sila at hindi na bumalik pa sa lugar na yun. Ayon dito kay Kuya Mar, yung binigay ni Taestong doon sa kaibigan niya, tuyong halaman na galing pa sa ilalim ng dagat. Hindi niya lang kasi alam yung tawag eh. Pero yung itsura nun, hugis kabute na kulay asul. Tapos may puting tuldok-tuldok na nakapalibot sa ibabaw.
Yan yung paglalarawan ni Kuya. Hindi ko din alam yung tawag eh. Oh, yung mga kababayan nating taga-Samar dyan oh. Baka alam nyo. Yun yung inabot ni Taestong sa kaibigan niya. Ang sabi niya dito, wag na wag niyang aalisin yun sa katawan niya. Lalo pat mahilig siyang magdadadayo sa iba't ibang fiestahan. Napakinabangan naman niya at nakita naman niyang epektibo talaga ito. Lalo na pangontra sa mga lasong hinahalo sa mga pagkain o inumin. Matapos yung festahan kila Kuya Mar, yung isa nilang kapitbahay, merong pinatuloy na isang mag-anak din. Isang babae, isang lalaki, tapos isang binata. Halos araw-araw walang patid. Naglalakad lang yon sa tapat ng bahay nila Taestong. Etong panahong ito, buntis yung kapatid ng asawa niya. Hindi naman nila ito pinag-iisipan ng masama kasi maayos ding makisama eh. Tapos napapansin ni Taestong, halos kausap na nun araw-araw yung buntis na kapatid ng asawa niya. Inoobserbahan niya lang. Hanggang isang gabi, meron siyang narinig na kaluskos sa ilalim ng bahay nila. Mga ganitong taon kasi, yung mga bahay-bahay doon sa probinsya, di ba, kubo-kubo lang. Tapos sa ilalim nun, merong malaking space. Pwedeng kulungan ng manok o imbakan ng gamit. Tapos open lang yun. Ganun yung bahay nila Taestong. Balik tayo sa kwento. Naalimpungatan si Taestong isang madaling araw kasi may naririnig siyang nagbubulungan sa ilalim. Yung tunog, sobrang gaspang ng boses. Kasabay niyan yung pag-angil na tila ba isang aso. Doon na kinutuban si Taestong. Alam niya, merong kalaban. Dahan-dahang bumaba si Taestong ng bahay nila para silipin. Pero pagbukas pa lang niya ng pintuan ng bahay nila, nawala na yung mga nagbubulungan. Ang sabi ni Taestong sa sarili niya, bukas ng gabi aabangan niya yung mga yon. Kinabukasan, sinabihan ni Taestong yung panganay niyang anak na lagyan ng maraming bubog yung ibaba ng bahay nila. Wag na wag papupuntahan kahit kanino yon. Nung nailagay na ng panganay niya yung mga bubog, nagkalat doon si Taestong ng iba't ibang klase ng abo. Kulay asul, dilaw, at itim. Ang sabi niya, lagyan ng harang yung bawat paligid nun at magtira lang ng isang butas. Ginawa yun ng panganay niyang anak at ng dalawa pa niyang anak na babae. Pagtapos niyan, kumuha siya ng mahabang matulis na kawayan. Si Kuya Mar naman, doon nakitulog sa bahay nila Taestong kasi narinig niya sa mga pinsan niya na meron itong aabangang aswang. Kinagabihan nun, hindi talaga natulog si Taestong. Hinintay niyang bumalik yung mga yon. Ito namang si Kuya Mar at ang mga pinsan niya, dala ng kainipan, nakatulog. Unti-unti na ding inaantok si Taestong noong mga oras na yon. Nang bigla siyang may narinig na animoy nagtatakip ito ng boses habang nasasaktan. Bumalikwas si Taestong sa higaan niya. Sabay yung kawayan na nasa gilid lang niya. Pinulot niya at itinusok niya pababa ng bahay nila. Ramdam na ramdam ni Taestong na may tinamaan siya. Nakarinig siya ng Tapos yung kawayan na hawak niya, dumulas sa kamay niya sa sobrang lakas ng pagkakahatak nun. Nasugatan pa nga yung palad niya. Pagtapos nun, kampanteng-kampante si Taestong na mamamatay yung isa doon. Kasi bukod sa mga bubog na inilagay niya na may lason, yung kawayan na hawak-hawak niya, yung dulo nun, meron ding lason na sikat sa Samar. At ang tawag sa lason na ito ay paluha. Malamang kinilabutan yung ibang mga kababayan nating taga-Samar.
Kasi alam ko yung tawag sa pinakamalakas na lason dyan sa lugar ninyo. Mamaya ipapaliwanag ko pa ang proseso ng pagkuha niyan. Pero sa ngayon, balik muna tayo sa kwento. Matapos mangyari yon, inobserbahan ni Taestong yung mga kapitbahay niya. Wala namang nabago, kaya duda niya, hindi taga doon yung 2 aswang na yon. Pero 2 araw ang lumipas, yung bagong salta sa kanilang babae, namatay. Sabi-sabi doon sa lugar, inatake sa puso. Makikiramay sana sila Taestong, pero walang ginanap na lamayan. Ang sabi ng kapitbahay nila, iuuwi nila sa lugar nila at doon yun paglalamayan. Nung pagbalik ni Taestong sa bahay nila, nakita niya yung lalaki na asawa ng babaeng namatay. Nakatayo yun sa gilid ng bahay nila habang nakatitig. Nakita niyang buka ng buka ang bibig nun. Animoy merong binabanggit na orasyon. Nung narinig ng lalaki na papalapit na si Taestong sa kanya, dali-dali ay tumakbo ito. Matapos ang insidenteng yon, hindi na nakita ni Taestong yung lalaki at yung kasama nitong binata. Pero bago pala umalis yung mga yon, meron itong iniwan na sumpa kay Taestong. Wala namang nabago sa takbo ng buhay niya nun. Ang kaso lang, masyadong naging agresibo si Taestong pagdating sa panlalason. Pakiramdam niya sumasaya siya kapag napapatunayan niyang epektibo ang ginagamit niyang lason. Halos linggo-linggo ay meron siyang nilalason ng mga dayo sa lugar nila. Palagi niyang ginagamit ay yung paluha. Bilang maninisid si Taestong, alam niya kung papaano kumuha ng marami nito. Lason dito, lason doon. Hindi naman siya magawang pagbintangan kasi palagi silang grupo kung mag-inuman eh. Usong-uso sa Samar yung lasunan, di ba? Para na itong laro o kompetensya kung sino ang may pinakamalakas na lason at kung sino ang may pinakamalakas na pangontra. Pero kalat na kalat sa angka ni Taestong na siya ang gumagawa ng lasunan doon sa kanila. Pinoprotektahan lang nila ito, gawa nga ng kamag-anak nila. Lumipas ang ilang buwan, hindi na mabilang kung ilan ang nalaso nito ni Taestong. Hanggang sa tinamaan siya ng karma. Umagang-umaga pumalaot si Taestong para kumuha ng paluha. Meron kasi siyang pupuntahang handaan ng tanghali. Nung nakakuha na siya, iniwan niya yon sa bubong ng bahay nila para patuyuin. Tapos bumalik siya sa higaan nila para matulog ulit. Napasarap yung tulog ni Taestong. Nagising siya bandang 2:00 na ng hapon. Pero pagbangon niya sa kama niya, gumuho ang mundo niya. Pagtingin niya sa hapagkainan nila, nandoon yung 3 niyang anak. Nakasubasob yung mga muka sa kanya-kanya nitong plato. Lahat yun ay wala ng buhay. Patay na ang lahat ng mga anak ni Taestong. Nanatili siyang nakatayo sa harap ng mga bangkay ng mga anak niya. Tulala at nag-iisip kung paano nangyari yun. Kusang tumutulo ang luha sa mga mata ni Taestong habang tinititigan niya ang mga ito. Hanggang sa humangin ng malakas at tinangay lahat ng paluha niya papasok sa loob ng bahay nila. Doon ay dahan-dahan na niyang nilapitan yung mga bangkay ng anak niya. Tiningnan niya yung nilutong ulam ng panganay niya. Paghalo niya ng ulam, yung ibang pinatuyo niyang paluha, nakahalo doon sa ulam. Bigla na lang napaupo si Taestong sa isang tabi habang umiiyak na nakatitig sa mga bangkay ng mga anak niya. Hanggang sa dahan-dahan ang nagdatingan isa-isa yung mga kamag-anak niya at tanong sila ng tanong kay Taestong kung ano ang nangyari. Pero wala. Nanatiling umiiyak lang si Taestong at wala itong pinapansin ni isa sa kanila. Alam kasi ni Taestong
na wala nang magiging lunas pa ang nangyari sa mga anak niya. Dahil nga, yung paluha ay isang napakalakas na lason. Mula nung araw na yon, kinuha na ng mga kamag-anak nila sa Manila si Taestong at doon siya pinatira para kahit papaano mabawasan yung sakit na nararamdaman niya sa nangyari sa pamilya niya. Hindi kalaunan, nasiraan ng bait si Taestong at kinitil niya ang sarili niyang buhay. Pero kahit nangyari yan, hindi mawawala sa buong angka nila yung pagkakakilanlan nila kay Taestong bilang pinakamagaling na manlalason at pinakamagaling pagdating sa paghalo niya nito sa mga handa. Okay, ang bigat ng kwento. Pero yung paluha, ang sabi sa akin ni Kuya Mar, ang proseso ng pagkuha niyan, sisisid ka sa dagat. Nasa mga bato o lapag na ng dagat yon. Madali mong makikita ito kasi nagbubuga ito ng malakas na usok. Pero dapat mong iwasan yung usok na yon. Dahil oras na madampian ka nito sa balat, mabubutas yung balat mo at hindi na yon gagaling. Dahil yung usok na binubuga nun ay isang uri ng matapang na asido. Para naman makuha mo yan, hahanapin mo yung butas na pinanggagalingan ng usok. Tapos susundutin mo yun ng kawayan o bagakay. Doon ay dahan-dahang aangat yung paluha at papasok sa loob ng kawayan mo. Kapag nakuha mo na yan, hahatiin mo sa gitna yung kawayan mo tapos makikita mong nasa loob na yung paluha. Kukunin mo at patutuyuin mo sa araw. Kalimitang patuyo niya na 1 oras lang. Pwede mo na agad gawing pulbos yun para pwede mo nang gamitin. Ang epekto naman ng paluha sa katawan natin, oras na dumampi ito sa loob ng katawan mo at nabasa, magiging isang asido ito ulit. At dahang-dahang bubutasin ang bituka mo, pababa hanggang sa iyong ari. Agad-agad ay babawian ka ng buhay. Kung may mga kababayan tayong taga-Samar na nakakaalam ng uri ng laso na ito, welcome na welcome kayong mag-comment sa baba para mapag-usapan natin. Pero teka muna ha, yung mga may planong kumuha nito, pag-isipan nyo na maraming beses. Kasi yung mga marurunong lang talaga ang nakakakuha ng paluha. Baka mamaya magkamali kayo, ako pa ang sisihin ninyo. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.